nagbibigay ng enough time for the patient to be at home with his sickness. Kwento ko ng mga doktor sa amin, ang unang reaction ng cancer patient is non-acceptance. Non-acceptance. Hindi, wala ko sakit. Pangalawa, kapag sumasakit-sakit na, you will start blaming God. Why me? Bakit hindi yung kapitbahay ko? Ang hindi naman mga nangyari. Bakit hindi yung aking kaopisina? Mahilig mag-5-6 yun. Bakit ako? Anger. Galit yan. Galit. Habang dinadamay yung sakit, galit. Galit. Pati pagmumura sa Diyos, mapasok yan. Tapos kapag tumaganda, the patient starts to accept what's happening to him. He starts to pray. And he starts to direct sa God. Kaya napakasarap ko na may cancer kung sa tulo na. Isang nga sasabihan niya pa Father, hindi ko na kailangan. Kaya, okay. Hindi na. Masakit. Yes, Father, masakit. Pero I have come to terms with the pain. Kaya kapag ka namatayan, nalagutan na ng hihina, papalabas na. Mahirap yung madali na. Yung atake ni Corazon. Papasok yung ulo. Wala na, hindi na nilabas. Kaya minsan, pinatamatay. Nakakatakot ang bless. Huwag kayong mamamatay ng gano'n, mahirapan kayo bumuhay ng panay. Pag ako nakuha niyo ang bless, mapilit yung mata mo. Kaya nga, makaganda ng pagkata, yung alam isipin. Our Lord is teaching us something that even in death, we can prepare ourselves. That even